4-stroke, air-cooled, single overhead cam, single cylinder, 2-valve, 124cc, 5-speed, and carb type. 54 by 54 mm ang kanyang bore and stroke, 7.5 kilowatts at 7,500 RPM ang kanyang maximum horsepower, 9.9 Newton meters naman at 5,500 RPM sa maximum torque. 840 mm naman ang kanyang seat height, 1,340 mm sa wheelbase, 260 mm naman ang kanyang minimum ground clearance. Ang timbang naman niya ay 118 kilograms at 11 liters naman sa fuel tank capacity. So pagdating naman sa price nitong motor na to, ang cash price nito is 84,900. Ang down payment naman niya is 18,000. Then ang monthly installment niya for 3 years is 3,633. So may rebate pa yan. And then kung gusto niyo naman ng ibang unit, yan, makikita nyo sobrang daming unit dito, and then iba-iba yung kulay na available. So pwede kayong mag-walk-in dito or check nyo na lang yung description box. So nandun po yung link ng Facebook fan page nila para makapag-inquire kayo online. So nandito tayo ngayon with Sir Robin. Sir, tanong ko lang, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng unit via cash or installment? Yes po, so sa cash po, no, para makapag-avail po kayo, kailangan lang po natin ng at least na isang valid ID para po makapag-avail po ng cash. Sa installment naman po, so kailangan po natin ng 2 valid ID, 2x2 picture, proof of billing, and proof of income. Open din po kami sa mga gusto po magpa-service. Open na po yung service area po namin. Meron po kami dito mekaniko. Then open na rin po kami sa mga naging pair po ng mga parts, no? Yun lang po. So ang landmarks nga pala nitong Yamaha Motor Trade Bukal, itong kaliwang daan is yung papuntang Calamba City proper. Sa kanan naman yung papuntang Los Baños, Pansol, ayan. And then sa harap nitong establishment is merong car wash dyan, construction and supply. And then yung Spring Homes subdivision nandyan. And then yung JP Hospital nandito mo naman sa bandang kaliwa. So again, thank you po sa Yamaha Motor Trade Bukal. Ayan, sa pag-accommodate na palagi sa atin. Yan kay Sir Robin, yan kay Sir Owel, kay Sir Gerald, kay Sir Jim, kay Ma'am Irok, saka kay Sir Pau. Ayan, so thank you palagi. Ayan. And yung information nila, para mas mabilis nyo silang mapuntahan is nandito lang sa description box. So check nyo lang yan dyan. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yun.